O ingon ani, ang nahitabo. And this is what happened. What happened? Sir, karwas. Bus, di bus. Sudah, sa may gusto niyo, ito ni Kwan. Dala, nani. Labingan ito ni, nako Kwan rin. Red Cross. Labingan ito ni. May morning ninyo dia, may bunda. Tuwa man ni Suki day. Sir Benji. Oy. Asa mo sa wala sa to? Dito ko gigagtago City. Sir, nagkapugi mga sir. Kapungi ko. Isa kalibo. Ay, salamat sir. Papanin mo na ang katoyeng. Sir, ito ni Sir, salamat ka, sir. Kaya natin yung mga sakinan sir. Alang-alang pag ninyo lipiwan, nga karwasanan man ninyo, alam. Di ba kung limani nga magsambay, kaya. Pakarwas ka sir. Magpakarwas ko kay sundo ko na kung uyab nga Susan. Oo, Brian Hitch. Asa tong host, Dre? Host, ayaw makasapaan ka. Makasapaan ka ng Sir Benji. Do, nga daw iba mo nang gihian ang ako ang ligid. Mataya ng kwana ng buwan. Asidik na ba kayo ka? Brad, kasagbita tanan ni ngawa pa diri oy. Ay na si Kwan diha. Ay na si Nabi, Kabalo ka nga. Lisa ba, isa lang sa kinan ni sulod. Pwede man mo nang kanang atbang ang naigubangan sa kinandi mo ng usingan, no? Para malingaw ka. Ano na, good? Grabe sad mo eh. Kung, sa itirada niya kung. Ako! Basta na lang kayo. Basta may paano eh, okay na. Taas ang nagtawin ninyo din, uy. Sir Benji, ang pera natong mong likod ha. Abredo. Uy, sir. Ay, wala na. Kung mo mong hubuon ang akong kalsunis, akong likod sa sakin na dilikay-likod. Makita lang akong kalubihan diha. Sir, naraginig ko sir. Sabay na diha. Naraginig Galaw ko. tibak. Asa? Naraginig tibak na sir. Amot, kisa na tibak. Kaya mo mo siya nag-check sir, grabe ko kay kasal mo. Hindi ko mangkol nga kasuot kong tibak. Kung lang ka ni Valentine sir, binlang kag tibak si masakyanan sir. Sa ko ng amigo si Goy-Goy, hilig itong tibak to. Lucky rin yung matirada sir. Hilig, masabag ka, magkarwas ka o mag-chismis ka na ako. Ay, sorry kayo sir. Kami lang isa kalibo, be. Ay, isa rin. Daw mo kung saan nga babae Huwag na na ako pa ko na naro si Juan. Hukong. babae mo daw ko babae naman sir. Galing ko kay babae sir. Di pagod. Ikaw ba, unsa man dito nga nagduda ka na ako? Gaduda ka sa kong pagkalalaki? Wala sir. Kapalo magkagani ako pagkalalaki, no? Tanang nga dito kong ika sa Tagum City, sa Torel, sa Butuan, sa Surigao, sa Barubo. Ano nga nagugod ko na ako doon? Nabili ko sa Mati City. Nabili ko sa Malita. Nagugod ka kaya nagugod ko na ako doon, pero isa lang yun ang akong gihigugma, si Susan Ragid. Ano lagi ko na yung uyab ba? Ano lagi ko na yung uyab do? Ay, Benji! Nakangko na sa ka! Gusto mo na sir. Muna. Susan. Ba't sa may mong tabi, Dre, ha? San? Ay, sabad yan eh. Ako mo. Ba't tinabagay yung panghapon? Ma'am, ingon mo ko sa mga kuhan. Wala. Di 500. Sa man? 500. Ba't sa suti ko na isa kalibo? Ma'am, uyab mo ma'am. 1.5. Ba't sa? Baka ka na gusto!
1.5 do. Wala ma'am. Wala siya. Very good. Odo's meal na. Shoot. Yeah, result ba? Ay ma'am, ingon siya. Pap daos. 5 mil. Sa mga ganahan pa ka mo. Yes. Ma'am, kabalo ka, ma'am. Nandiyan siya gisulti sa kwadre si kanina, ma'am, si Benji, ma'am. Gusto ginekal 20 mil o ganahan pa ka magtukod ka. Gusto ka magtukod ka diya og laing bransa karwasanan diya do. Bakar nagkagkuan diya nga. Sir, di ba makag-istorya, sir? Ano nila kadre kayo magpa? Kalmas? Wala. Sa manday. Sige, ingon ma'am. Bantay bitaw, ha? Wala ka din ay sulti, bantay lang din mo. Wala lagi sige ingon ma'am. Okay, nan bitaw ka nga wa. Ikaw no. Dili. Ato na dito. Nasa man daw kung wondering, cellphone rin, mag-text na lang ko, be. Pan, pandi koko, panci sprit pan, Gang. Gang. ay pan sipaw, ay pan sipaw. Gang. Ay, gang. Gapon ba ng mga pan ni Uy? Sa gang? Ang mga pan ba gapon ko nga ni? Uy, gapon na siya gnaong, pero karon na nagiluto. Gana. Ang init ra na mo na, uy, ikaw ba? Nga, kumusiro mo yung mamalit na yung kwadre, yung bikiri-diri ba? Ano man? Sige kag yung diya nga, daan na lang nga mong pan. Ha? Wala oy. Ikaw sa kubo ka na yun. Welcome sa Kumot Bikiri. Kasi, napit lang ko kay sugo mo ka ni Bossing Ricky. Magkuhan ko rin kaning... Ito yung mga amon ni mga payat? Oh. Ito ko nagkipikimping ko? Ito. Napagyan mo ito yung ba niya nga kuhan? Marag St. Peter? Sige ba kami sa kaya? Isa ko sa kay Atoy. Oh, nagsildo mong good me. Uy, mao ba? Ano niya gang? Libre ako gang B. Libre ako niya mong pudding o. Kuha na nga, pudding with oling. Sige, kumana na. Kaya ka katungan sa sildo para napugi pang gasto na kay pang kuhan. Salamat yung kayo, gagay kayo kusildo diri kang ba kay dipindi ra sa halin. Isa kadlaw di ka di halin, amo din semana ka duara kadlaw di halin ka. Sige ninyo, porsinto rin mo ani? Porsinto ron niya kapag sagit good. Sige, pagpalit lang kung gamit ni mo ha. Kung sa'yo mong gusto, basta kung napakailangan, pangutan na lang ko. Gang ako, pwede ko na i-check si mga gang. Ito man. Kasi kayong driver sa BCB gang, kalagaling sa parang blow. Pag sige ka, kaon-kaon diri kang ba? Pag sige, sipakutan na sa kong nabalay wifi daw diri daw. Aning kaan na tuhanan na, kalagaling zirag gidget-gidget gani. Sige lang na, yung taga na lang eh. Kung sige, ito ko tutok-tutok na ako, gang. Lain naman ang taga din ha, kay mga darit ba na. Sama na siya, oy. Bago ko nabot diri, nakitaan lagi na ako tong dancer, kanagong sa Kinubulyuki. O, diri mo na siya kanang kuan, kanang mga una siya sa iyang mga kauban, kanang kauban niya kanang sigang mata nga payat. Bangkay? Oo, diri mo na sila mga on. Pag sige order ng tsokolate, bisa ko amin tsokolate diri. Ay kumpiyansa na nila kay mga tirador ba kayo na malipat ka na. Kurot din mong mga pander. Yung ano na ni para niya nga, ninunggal ko niya na nga, pakison ko nuhay ko niya. Ayaw patotoo na. Daga na kayo nagipapahilak ng babae na. Oo ba? Alam ko, hindi ko kumpiyansa na nila ba? Boss Benji, umanahin mong sakiran. Ay, Sino na kayo na, boss? ang sakit.
Na? Ako pa ginagitutuhan para malayo sa buyag-buyag ba? Hindi ka gining niya mo karuas dire. Pero tigil kayo gilapasuhan. Wala gilapasuhan yung flooring sa kong sakyanan. Boss, yung nami ritual na boss kay kanang bahagi bitaw kag baliti boss. Pagtanaw nimo sa rearview mirror nimo ni babae nga nakaputi kanang murag si Sadako. Kana, man. Mo nang tutuan na mo para di na siya makasakay nimo sa kanan. Mao ba? Di ko ganyan na gusto ko pasakyon ako na dire. Di ko malukog ungo. Mo ba boss? Oh, pahirin mo laway ni mo. Luwaan naman inuuni mo ng akong animon, man mo inodoro ng aguang ako sa ginan. Gusto mo ni yung bangko boss ay niluno magibutan. Ako lagi ulihan kay naguba na magudo ako huratan ng bangko. Inahilas ako, ha? What a tip na boss? Grabe. Ako lagay ko gasto ninyo ba? Ha? Boss, painit lang. Painit lang ba? Painit lang? Boss, bitaw boss. Grabe ako. Diyo ko na balipiyaan na boss. Diyo ko katilawan na mo boss ba? Ato ba dito? Makita ba dito ang kilid kalsada? Oo. Makita ba na ang kilid ng tindahan? Oo. Abanti mo din pa doon wala. Nga. Nya, atubang mo dito pa doon gusto, ha? Atubangan ninyo sa haring araw kay init pa kayo inyong gusto. Pagtulog mo dito dito, ha? Sige boss. Sino magsumusubok sa ako nga uyab kunuhay nga si Susan niya. Inyo kong bulabugon, ha? Sige na. Sing kakurnan ito nga na yung lugay eh. Ang sa'yo ni mo do? Boss, ingong ko. Kung mauyab mo na si Madam Susan, swerte juga iga. Swerte kay siya boss. Di ba ko, ikaw ba, di ba liabog ka na ko? Okay boss. Sa pagtuon ni mo, di malas kasi Susan ako. Sa ginali ni akong matado, pero sa kaya taga. Swerte kay na Susan do. Ano sa manin? Ano? Di kumbulsyon lang ko. Wala lang ko na atong tabang. Boss, bulag ka ganyan mga mata boss. Ipakalaan ko lambay. Ha? Mo din ay asset mo boss. Tagapugi ka boss ba? Eh ba, ikaw di ba ko Ano na ni mo akong idol na si Game Master. Rubik. Kato imong amigo nga dentist. Ito boss. Ito. Daan mo magito, nakakita na mga ito daan. Naninala, may pagka adariton to gamay. Nagbago na daw na siya. Mama boss. Ikaw boss. Ako? Mula ko, pamanday ko. Diyan na mo. Eh, tip na boss. Rabing. Sa ano? Beso na eh. Tiplon. Pahilan nyo na niya. Ayaw ka pala ka, Apple Spy. Supplier lang yapon nato na sila nga nagbalik ta. Uy, Apple Spy ka nang Tira ba gina niya ka na si Juan diha? Katong imong kauban sa kuha. Kaya si Larry. Sila ka na diya sa... Tira ba gina niya I love you ha niya sa kuha gin Apple Spy. Saan man ako ni pag kuhan istorya ni Apple Spy. Uy, kay naglibog naman ko kay... Sino ba hatag sa kwarta? Tumasin yung sweldo kay... Ihatag na pala sa kuha. Ansa? Muhatag sa simo ha? Kalibanan niya. Kung sa kabalo nga ikaw may naghatag na ko. Muga ni Apple Spy, mudawat lang ko kay yang ihatag niya na sa kuha kaya ako rin pong ihatag niya ni mo. Dapat lang yun. Kabalo ka, Apple Spy. Nani na si Apple Spy. Atong na ayon niya. Pag atong tarang yung istorya niya. Ino na to nga. Di ka ganahan niya. Ganahan ka sa kuha. Kabalo ka sa kuha. May miliskarte. May kabilidad. May pamagbat. May triple A ko ko. Atik, aptik. Atiche. Ha? Kabalo ka na, Apple Spy. 2 years is my name. Nothing impossible. Apple Spy, mo gili akong nainlaban yung Apple Spy ba? Karoon ka ka-discovery, ana di ay?
Brad, pwede mo nag-date rin, Brad, di si Brad na Valentine's man. Malagi, gidala doon siya siyang amo daw. Ano sila? Magtukod mo na ito, glaing big shop yung amo daw. Ate ka, Brad. Tititasa sa'yo tawid ni Brad. Uy, Uy, kung... naginom yung ingko dito sa ilat pang ilaan na bilba. Basta dala-dala lang. Lagot kayo kumaki na George niya. Sakit. Unahan na ko gumugubog. Di ko kabukal. Mga tingin mo, yun nagkipiyasa na George, kitirador kayo na. Lagot ko, George. Nagkabahan, Kadako lang tiyan. nagkabahan mo nila, nagkabahan ito ba? Nagkabahan, naging balay ni George ito. Ikaw na siya. Salamat sa walay kaliwa, tilulong ni Sakarito. Gusto mo rin na George ka na malikwan. Malipataw ng iyang wan. Yung balay niya. Yung palayan. Ay, kamusin magtabi niya, wapay customer. Ako, wapay na naman ko ninyo mga batama. Boss Rico. Ricky, Rico Balintong. Palag niya. Nabito ko ni mo tauhan. Boss, okay na boss, taga na kayo may nalibyan ng sakinan boss. Boss Rico Balintong. Ay, tawag tayo na ha. So, tama. Si Bito ka Balintong dyan sa kawas. Ay, ako dali. Wala. Wagay ko. Sige. Wagay ko. Boss, kau paliya, boss. Bisa sa diabetic. Nagkunan mo kay kakaibang puso. Pinani magsumbang puso, ha? Panit kong mo, boss. Pawaan nyo rin, pawaan nyo. Gano'n ka tanaw naman mo. Manungan ninyo, mamunong mo. Brad, maluwi ka, Brad. Ikaw yun, Brad, ma. Bes! Tabayan ko rin, Bes. Medyo na yung masama ko. Hindi na kain na ito dito. Dali mo. Magdalay. Dali na yung isama ka rin. Bes, tabagin ko. Sumukan ninyo kayo. Nangyapa ko dito ba? Ay, buntag sampo ni Babito. Nasampos ko siya. Sampos ko siya na nagigap na ito. Sinawa na mong television time block. Tabangin ko ba? Ikulatan ko ba ito? Isa may naglata si mo di akit lataho na to diya. Dali! Ay, nagagaya pa siya. Aga pa si Mama kang ibigyan. Sa isa lang ako. Tanan gihatag man ako, pati katunga sa kong sweldo, kung maghihatag sa imo ha. Wala ko'y labot. Pati tip na ako doon sa karwas, akong ginhatag ni mo. Ay ko yung nagisugot ni mo to si Steven. Balik na ko dito sa kwan. Sa tinuod lang, muhawain ako diri sa akong trabaho. Balik na ko dito sa ila Dudes Big Shop. Kay, ganahan ko sa tong tag-iya to, pero kay mura ka na rito, bod. Pero ito, dili na, tap. Sakto na niya itong relasyon na to, Larry. Kisa ba na yung mag-ipulis ako ha? Baad mo ni siya. Ayaw pakawa diri ha, ayaw pakawa diri ha. Anay! Ayaw pakawa diri kaya. Tumbog na mama na ako doon. Gusto ko manikan biya bulakan din, gusto ko manikan bulakan di ay. Tumbog na kita mo. Gusto ko manikan bulakan, marang kakataw kong amigo nga. Si Alan pag
Mag-away siya siya mama, di mo duwa basketball. Ako naman kang kabaw, mama lang yapon. Bisig dagan na kuya, mama lang yapon. Pamulag na ka. Kita ba na ginawa niya ni mo na rin, Basta mo. X? Ako. Landang Lunay. Wala ka rin duty Valentine's. Kita mo na nagkuyog. Sakto ka. Ma! Part, di ba ko, part ka mo, kan makikapart. Luyan yung part, muhila ko na kagbiyaan ka babae part. Kundi kanang maligya de kanang karenderiya dia de kundi nang paguyabo ng tiglot to dia. Imo man gusto ikaw tayo nang uyab anak ano. Ako wa man imo mangilogod. May sortiyan na ka extra ko ni part nagbalik me. Lari sakto na. Linood na yung king. Mantugo na yung laing dinanawan na ba rin? Ano nga lain man kasi kadanaan part. Mahal akong itabangan, ma! Tara na, apple spy. Magsige kagkatubangan ng tawa na nangilag. Sitawagan! Apple spy. Apple spy. Tara na, apple spy. Lari, I'm sorry, pero sakto na ni. Sakto na to atong relasyon. Dili na ko. Diya ka na. Dok, di harap ko nagsabaw sa may sigig. Hagul-hol sa skilid. Natog ko sa bukik. Natog bisa kong babes ako. Boss, uli na lang ko sa mga boss. Pero po ulit man ka. O sa may salad ako, di ba? Sortihin ko! Boss. Ya, ako ni Daisy, boss. Unsa? Abay, lagi mo hilakan. Kaysa mapag-ipolis iba. Yung ex-boss, balik sila yung ex-boss. Kaysa ba yung ex? Ito yung ex-boss. Unsa? Nakauyan po na ito. Bakit ito daw tumbay? Sorry na lang ako sa mga boss. Kaya para makalimot ko, boss. Hala, kumain mong desisyon. Dili natin kakapugan. Hay na tayo nyo, ha? Gabalita nyo ko, boss. Siligan may PJ. Hala, dahil siya, dugang ni PJ ni mo. Gusto lang sa Python feed ni boss. Ay, dala ko kung gusto ka bumalik, ha? Andang niya po ko dawaton ka dito. Salamat kayo, boss. Salamat kayo. Ma! Sa malita, Dolanday.